Good morning mga kaluto. Merry Christmas and a Happy New Year. Mga kaluto, tara na, magluto na tayo. Good morning. Mga manay, manoy. Welcome back to my channel, Kalutong Bahay Recipe. For today's vlog ay magluluto po tayo ng dinuguan. Ito pong recipe or style ng pagluto ay nagmula pa sa ninang ko sa Bicol. Kakaibang dinuguan to kasi maglalagay tayo ng sigarilyas. Okay po. Ngayon ay mag-i-start na tayo maghiwa ng mga sangkap. Bago tayo maghiwa ng sangkap ay nais ko pong sabihin sa inyo ang mga sangkap. Ayan. Mayroon po tayong baboy. Ayan, gumamit po tayo ng laman. Okay po. Ngayon po meron tayong dugo. Yan ang dugo. Gagamit din po tayo ng luya, siling haba, sibuyas. Pwede kayong gumamit ng sibuyas na pula, kahit ano, okay lang. Gumamit tayo ng 5 pirasong bawang. Ngayon po ay gagamitan natin siya ng sigarilyas na gulay. Okay po. At gagamit din tayo ng asin, asukal. Ayan, may suka, may pamintang durog. At syempre gagagisa natin sa mantika. At syempre ito optional lang to, gagamit tayo ng bechin. Okay po. I-start na tayo maghiwa. Bawang naman tayo. Ayan, sa luya naman tayo ngayon. Kuhain na natin yung sigarilyas. Ayan mga kaluto, tinatanggalan ng ano yan. Ayan, ganyan sa dulo. So ngayon, hiwain na natin siya ng maliliit. Maliliit lang po. Ayan, tapos na tayo mga kaluto, maghiwa. Okay po, ngayon po ay mag-start na tayo mag-gisa. Okay? Siya nga pala mga kaluto, ang iba naglalagay ng tanglad. Kasi ang ginamit nilang baboy ay yung laman loob. Okay din yon, pwede din yon. Sa akin kasi, laman lang ang ginawa ko, kaya hindi ako gumamit ng tanglad. Ayan, mag-start na tayo maglagay ng mantika. Gigisa na tayo ng garlic. Sunod natin yung sibuyas.
Sunod na natin ang luya. Lagyan na natin siling nga ba? Ngayon po, ilalagay na natin ang baboy. Igisa natin. Halo-haloin lang po natin. Lagyan natin ng seasoning pang palasa. Yan, asin. Natin siya, balikan natin siya mamaya. Ayan mga kaluto, pagkatapos natin igisa, ilalagay na natin ang mga seasoning. Ilalagay na tayo ng pamintang durog. Lalagay na natin yung asin. Gumamit pa tayo ng 2 teaspoon lang na asin. So ayan, gagamit tayo ng sukar or asukal. Ayan. Pambalance lang po sa ano ng baboy, sa dugo ng baboy, para hindi masyado malansa. So ayan, maglalagay na tayo mga kaluto ng dugo. So ayan, halo-haloin lang natin mga kaluto para hindi mamuo yung dugo. Halo lang ng halo. So ayan mga kaluto, habang hinahalo natin, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and share. At pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Okay po, salamat. Kaya pala mga kaluto, panoorin nyo hanggang dulo para wala kayong ma-miss na sangkap. Okay po. So halo pa rin ang halo. Ayan, shoutout na rin natin ang mga taga Bicol dyan sa Gubat, Sorsogon, sa Batch 89, Gubat National High School, sa Gubat Nun Kami Groups, sa United Bicolanos Worldwide Groups, Gubat Nun Kami Groups. Okay po. Sa Aldana, sa mga teachers and principal, shoutout sa inyo. So ayan, ang ganda na mga kaluto. So lalagay na tayo ng suka mga kaluto. Yan. So sa paglagay ng suka, hayaan lang po natin siya kumulo. Huwag nating hahaluin. Okay po. Balikan natin after 5 minutes. Kaya mga kaluto, kung napapansin nyo, medyo malapot-lapot na siya. Ganda ng texture niya. Ayan. So titikim na tayo. Tikman natin. Mga kaluto, maglalagay tayo ng konting bechin at saka suka. Mga 2 kutsara po ng suka. Ayan. So hayaan natin kumulo ulit. So habang pinapakulo natin mga kaluto, ilalagay na natin ang gulay, sigarilyas. So ayan. 1 minute. Ayan po mga kaluto. Haluin na natin. Siguro mga 1 minute pa to, luto na to mga kaluto. Tignan natin ang gulay kung luto na. Ang sarap. Kain na tayo. Ayan, magpi-plating na tayo mga kaluto. Kaya ito na. Ayan. Wow. Matitikman nyo ang version ni Tats Trayman.
Eto na po mga kaluto. Tapos na po ang ating dinuguan na may sigarilyas. Thank you for watching. Bye. God bless.